At yes po, muli po isang magandang magandang araw na naman po sa ating lahat mga ka sa Siyempre, welcome po sa ating channel. Ayan eh po ang uh, background natin. Ang gaganda. Uh, talagang nagbabajira na po ang Pasko. Uh, dati po kasi mga ka-coiners, uh, may puhebya tayo sa mga Christmas light. At uh, Halos ayokong sanang nakikita yan Dati po, dati uh, Dahil may malungkot na kwento po ako uh. Anyway, uh, ito na po tayo Sa ating content for today uh, Ito po mga ka-coiners Pag-usapan naman po natin Yung ating mga bariya na In circulation Pero nahuhuli po natin Na almost uncirculated At yung iba po ay uh, Nasa uh, magandang kondisyon Uh, medyo po nagiba na ang ihip ng hangin ngayon mga ka-coiners patungkol po sa mga uh, almost uncirculated uh, common coins na nasa sirkulasyon pa uh, dati po ay talagang uh, siyempre po uh, peace value lang ang mga yan bagamat mayroong nagko-content na ginagamit po ang mga almost uncirculated na yan na pandaya na sinasabing binibili po nila sa mataas na halaga na wala pong katotohanan kahit pa ulit-ulit po ay talagang pinapasok po, po sa aking mga content yung mga kabalustugan po na pinaggagawa po ng ilan ilan lamang yan mga coiners mas marami naman po kasi yung mga matitinong coin vloggers na nagbibigay po ng uh, informasyon uh, sa atin at uh, sa inyo sa ating pong uh, lahat uh, hindi po lahat ay uh, mga <laughs> bogus na scammer iilan lang uh, iilan lamang po yan at ma malapit na po silang mawala sa mundo ng uh, YouTube yes po kagaypo ng aking nabanggit kanina ay nagbago na po ang ihip ng hangin para sa mga uh, almost uncirculated na uh, yan Uh, dahil nga po sa uh, napakarami na po ngayon ang talagang nagseset po ng series, lalo lalo na po yung piso, limang piso at sampung piso. Ang iba po mga ka na may mga kakayahan na bumili kahit napaka mamahal pa po ng mga hard to find na uh, halimbawa 10 peso na may taon po 2007 at 2009. Uh, yan nga po, sinisiris nila. Uh, Subalit, uh, siyempre, kamarang karamihan naman dyan ay mga nagtatrabaho. Kaya kung minsan po, yung kanilang uh, series ay may mga uh, circulated na. Kumbaga, yung hindi na po maganda ang kondisyon. Kaya, sabi ko nga po, umiba umi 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 na ang hihip ng hangin. Siyempre po, kapag may nakita po siya na binebenta po, Ha? Huh? na binibenta almost uncirculated na uh, kailangan niya ay bibilhin po niya yan kaya lang po uh, kung isahan lang sabi ko nga po kung isahan lang ay mahihirapan po kayo na ibenta ang mga almost uncirculated na yan kung wala po kayong kakayahan kagaya ko na bumili ng 2006, 2007 at 2008 na limang piso at 10 pisong 2007 at 2009, ay i po din natin, at total, eh, nag-hahunt na tayo, kumpletuhin po natin, ibig ko po sabihin, uh, yung complete na umpisa po sa 2000 hanggang uh, 2017, kung wala man po tayong, halimbawa po, uh, 5 piso ang sinet natin, kung wala man po tayong 2006 at 2007 and 2008, kung napakagaganda naman po ng ating mga limang piso. Tiyak po, yan ay bibilhin ng mga kolektor, lalong-lalo na po yung meron na pong hawak na 2006, 8 na limang piso. Ganun din po yung may hawak ng 2009 at 2010 na sampung piso. Siyempre po, kahit na nakaset na yan, ibabaguhin niya, papalitan po niya ng mga magaganda na na-hunt mo kanya-kanyang uh, diskarte lamang po yan mga kakoiners kung uh, nakahiligan na rin ba natin yung pag-a-hunt eh bakit hindi pa po natin ayusin lalo na po kung gusto po natin ng uh, pagkakakitaan kahit na medyo uh, hindi po mabilisan kasi po kung isa, dalawa tatlo lamang po ang hawak natin kahit na napakagaganda nga yan eh pahirapan po yung pagbebenta although pwede rin po maaari din po silang nilang bilhin yan kung tatlong piraso lang na kailangan naman nila ay mabibenta naman uulitin ko lamang at lagi ko pong inuulit na hindi po libo-libo ha hindi po libo-libong piso ang bili sa mga yan maaaring uh, tataas ng yan hanggang 100 pesos yes po, siguro from 50 pesos to 100 pesos, kaya kung meron kang 10 uh, uh, piraso syempre po, uh, pera na rin yun pero kung isa lamang po, kahit nga napakaganda niyan, sige sabihin na natin, bibilihin ng 100, eh yung fee po, talo na. So uh, malabo po na uh, bibilihin yan, lalong-lalo na po kung yan po ay uh, pareho po kayong o magkalayo po kayo ng lugar. Alalahanin po na sinabi-sabi ko nga sa inyo, yung kasing uh, brilliant uncirculated, yung talagang hindi po umikot sa sirkulasyon, na nasa uh, mga blister pack ay baka siguro tumaas na rin yung presyo niyan dahil noon hanggang 200 pesos lang siguro po ay nasa 300 pesos na kaya bago po nila bilhin yung ating uh, almost uncirculated ay siyempre po doon na po sila sa brilliant uncirculated hangga't maaari At nga po napaka-counter naman ng mga nasa blister pack at napakarami na po ng demand ngayon uh, para po dyan sa mga uh, almost uncirculated coins na yan ay uh, mayroon na pong market. So, ibig ko po sabihin hindi po kagaya ng dati na talagang uh, lagi ko nga sinasabi kahit ang ganda-ganda pa niyan, wala nga bibili eh. Pero ngayon po, yun nga po, nagbago na po ang ihit ng hangin, uh, lumalaki na po ang demand. Malaki na po ang demand para po sa mga... Uh, almost uncirculated coins kahit ano pong denominasyon basta yan po ay maramihan pero hindi po pare-pareho ha alimbawa po uh, meron kayong 2,000 o oh, year 2,000 na 20 pesos uh, kung 10 po, yan ay hindi naman po bibilhin yan ng nagsiset na bibilhin lahat yung 10 kailangan assorted iba't ibang iba-iba uh, po yung uh, year pero Meron po ng uh, isang uh, legit na coin blogger na kung sakali po 10 piraso yung iyong year 2000, 10 piraso po yung iyong uh, year 2014 ay maaari pong uh, ibenta yan sa kanya dahil siya lamang po ang nakitaan natin na talagang bumibili po ng mga sinasabi niyang mga barya. At uh, uh, pero yung ating pong mga kaibigang mga collectors Uh, siyempre po, kung two sets yung siniset niya, maaaring pwedeng magdoble po o pwedeng uh, dalawa sa dalawang barya sa iisang uh, taon. O ay paano naman po kung one set lamang ang siniset ni sir. Ay siyempre po, isa lamang sa bawat taon na almost uncirculated ang kanyang bibilihin. Kaya po, mas mainam na talagang kumpleto nga yan. Maliban nga doon sa mga sinasabi kong... Uh, heart to find para mo kung wala mang semi heart to find o heart to find at least po magaganda po yung pwedeng uh, pwede niyang ipalit doon po sa kanyang uh, series na wala po sa magandang kondisyon